Guys, welcome to my channel. Gagawa tayo ng bola-bola. Sangkap natin, puso ng saging. Kasi yung mga bata hindi mahilig kumain ng mga gulay. Kaya ngayon gagawa tayo ng paraan para makakain sila ng mga gulay. Gagawin nating bola-bola. Samahan niyo ako guys. Ito na, gagawin ko na. So guys, puso na saging. Ketchup natin na pipinoy natin para mabilis siya i-prito. Siya guys, pino na. Puso na saging to guys. Turug-turugin natin hanggang sa maging pino. Bigayin mo muna para mawala yung pagkain. So yan, mga nagawa ko kanina. Gawin natin bola-bola. So siya guys, ito yung mga flakes na galing sa puso na saging. Pinuhin natin yan. Pagkatapos mong pinuhin, tulad yan. Ito sa akin. Ikot-ikot mo. Palit. Magsalita ako ito sa akin. Pinuhin mo to guys hanggang sa maging giniling, parang style giniling. Yung mga bata ngayon hindi kumakain ng gulay. Pinuhin mo ng pinuhin, no? Tapos mo itong gilingin, ipigain mo to para yung dagta niya mawala. Bata kasi ngayon guys ayaw kumain ng gulay, kaya hindi nila alam ng gulay ito. Kaya nila giniling na kain. Tapos na guys, chop natin na maliliit, bigay natin para lumabas yung patas. Malinis naman kamay natin guys, nagugas tayo kanina. Ito na, igatas natin dyan. Mag-chop tayo ng guys, sibuyas, bawang. Pinuhin din natin, panghalo natin dito sa ating bola-bola na puso na saging. Chopin natin guys itong sibuyas tsaka bawang ng pino. Piningin natin dito guys.
maamoy. Ngayon, lagyan natin sibuyas dito sa ating bola-bola. Mamaya haluin natin yan. Sunod natin dilingin itong bawang. Malagyan natin yung mga bawang. Pinuin natin guys yung ating bawang. Siya. Kailangan yung pino. So na guys, tapos na nating durugin yung bawang. Ihalo na natin siya dito sa bola-bola. Guys, lagyan natin magic sarap. Kunti lang kasi nalagyan pa natin ano yan. Crispy fry, baka naman sponsor. Ang galing mo, Anggoy! Ang galing! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Lagyan natin guys, oh. Ayan. Lahat natin ito ay isang pop. Dalawang itlog. Pwede dalawang itlog. Isain natin dito. Mix natin guys. Haluin natin yung mga sungkap na yan. Haluin na natin guys. Hanggang siya mag-blend lahat ng ingredients natin. Para mag-balance siya. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like and comment para updated kayo sa aking mga ina-upload na mga videos. Ngayon, Sabado kasi ngayon, wala tayong pasok, kaya tayo muna magluluto. Sige natin ang paminta. Paminta guys. Haluin pa rin.
sa plato. Tapos yung mix. Ngayon magbibilog tayo. Para maging bola-bola siya. Oh. Yun yan, no? Ngayon guys, magpapainit tayo ng mantika sa kawali. Pinitin natin muna bago natin pituin. Ha? Guys, yung pinag-product natin ng bola-bola na puso na saging. Yan siya, oh. Sarap. Tapos may sausawan na tayong suka. Tapos may kanin na rin. Ano pa? Kain na. Kain na. Yan siya, oh. Siya, oh. Tikman natin. Suka. Sarap siya guys, kung may suka. Kung may suka. Sarap siya guys. Lalo na ko sa suka mo. Sausaw. Tignan natin guys kung masarap. Init pa. Guys, sarap. Abangan nyo pa guys, may upload ko na ibang recipe para iayin nyo rin ito sa ano, mga anak nyo na hindi mahilig sa gulay. Mga alam nila karne ito. Kita-kita tayo guys sa susunod nating i-upload na video. Bye-bye!